Ipasakot mo ba ta? Pa! Galing tayo? Galing ba ka magluto? Teka nun eh! Bambam. Paman silang mga Uy, mga unta! Mga unta! Sige, sige! Yes. Okay, yun. Kapamilya, kapuso. Welcome to my YouTube channel again. My name is Erwin Punay Medalye. And nandito kami ngayon sa Charlie! Asa kay taron? Asa taron? China Tarkan Island. Hi guys, welcome to China Tarkan Island. China Tarlan. Kinatarkan? Yes. Island. Mag-in-English di ay. Isla Boy muna tayo ngayon. Nandito tayo sa Kinatarkan Island. At since wala pa naman siguro pumasok na developer dito, pero may nakita akong hagdanan. May wild forest pa ang isla. At dahil malalim ang tubig, hindi makababa dahil hindi rin marunong lumangoy. Gayahin mo mga bata. May isla doon. Anailan ko tungkol sa maganda ang isla, sobrang ganda. Since napaka-remote niya, di malinis yung shorelines niya. Mahaba din ang shorelines niya. Walang entrance walang entrance yung isla. Talagang local community lang siya. Ewan ko lang kung meron bang meron naman talagang barangay captains na namumuno sa isla. Mamaya bababa tayo. Enjoying the view. Sila ba? Wala man sila latuan. Dong! Baka na sila apil. Uy! Apol! Yan yung once in a lifetime na kapamilya na namin na paminsan-minsan na makikita. Paul, tagahawak. Tagahawak ang tubig. Sobrang saya ng pamayanan dito. Pag may dadango pala dito, ano na babantay? Pati ang buhay ng isla. Siyempre, konting hanap buhay naman. Pero, sorry, locals yung dumating. Naka-budget din. Buti pa yung bata. Marunong lumangoy. Ha? Busog pa ko? Parat na ito ng dagat. Punta na bata. Parat na dagat. Yan yung mga kapamilya ko. Dagat parat.
maganda ito. Hindi lang kalikasan, kundi ka pamilya rin. Leroy, gino Sara makadiya. Ha? Enjoy the view, guys. Hindi ito araw-araw makikita mo. Chill din paminsan-minsan, hindi pwedeng puro presyo lang yung buhay nga tubagin natin. Hindi. Bang, pwede pa tayong mag-aquatcha, pwede pa tayong mamasyal, pwede pa tayong makikipaglaro sa kalikasan. Grab the opportunity na kaya pa sa katawan. Huwag magmukmuk sa bahay. Sayang mga pagkakataon gaya nito. Swerte tayo ngayon. Maganda ang panahon. At galing nga pala kami sa Maya, Cebu City. Parang dulo na talaga yon ng Cebu, northern part of Cebu. Kaya yung mga views talaga dito maganda. At hindi lang kami nag-stay in o nag-check in ng isang hotel, pero nandoon lang kami natutulog sa mga pinsan namin. Kaya budget na budget talaga. Sobrang budget. Pati yung camera ko, budget din. Wala pang budget pambili ng magandang camera ko. Ito muna. Okay. Hanggang sa muli mga kaibigan. Thank you for watching. Thank you for viewing. Subscribe niyo ako kung gusto niyo. Joke. Subscribe niyo.